Hi, for today's video guys, ay pakita ko lang today yung ating ginawang turbo na Garrett AR65 guys, dalawa siya. Yan, bago siyang gawa. So guys. Yan, sa gusto magpagawa dyan guys, comment lang kayo dito sa aking YouTube channel. At sa mga gusto talaga, interesado dyan, yan, dito na lang tayo mag-usap sa Facebook page ko, doon kayo mag-chat Paki-like and subscribe na rin sa YouTube channel ko, Narcy Vlog. Thank you.